Hello, hello. Ito ang tatamnan ko ng pagtatamnan ko ng palaya. Balag ang tawag diyan. Sa English they call them trellis. Ito yung water tank diyan ang elevated na ginawa ko. Elevated water tank. Yeah, sana di ko pa nasisimulan kulang yung mga fittings. Yun, yung water tank pala kaya pa natin. 6 times. Water tank naka-elevate yan. From there, bababa dito ang mga water yung hose. Then, nag-order na ako sa Lazada yung mga drip lines. Drip lines. Okay. Yan. Yun. Ito na yun. Papunta sa kabila. Papunta. Ito na. Yun. May mga organic na nilagay ko dito. Compost na mga tayo ng baboy. Yan ang pagtataniman ng palaya. Yan ang mga butas na yan. Mga butas. Hindi pa nalalagyan. Ito. Ginawa ko to. May katulungan ko siyang mga yan. Yun. Yan. Yan ang tangke. Hindi ko pa nasisimulan. Makaakyat nga. Makaakyat. Ha ha ha. Ayun. Ito nandito ako sa taas. Sa taas ng tangke. Taas ng tangke. Ayan. Nasa top of the world na ako. Ayan ang mga tangke. Yan. The backside, ito ang aking balag. Mga kawayan yan. Supposed to be, kailangan ko yan Oh my God. Kailangan mga nylon Since marami akong kawayan lang ginamit ko. Nylon kasi medyo mahal. Yan, bumili ako ng nylon 10 kilo, umabot ng almost 5,000. Hoy! Diyan naman gagaling ang tubig. Akyat dito sa tower. Yun. Ow! Yun. Ito pa yung purpose. Lalagyan ko pa ng balag. Yan. Nasa maybe 0.3 or 0.4 hectares pa ito lahat. Yan. Lalagyan ko pa ito ng balag. Yun. Okay. Sinusunog yung ipa. Gagawin tong ihahalo to sa fertilizer. Organic fertilizer. Magiging rice hull charcoal. 50-50 rice hull charcoal tsaka tae ng baboy. Tae ng baboy. Maganda tong fertilizer. Doon sa kabe. Lalingas yan? Palagay ko. Yan.
Yan din pahaba ay Ito na yung finished product ng kwan. Yun nga sila kwan, sila Alex. Finished product ng rice hull charcoal. Ihahalo ko to at magtatanim kami ng margoso dito kape muna Lex, kape muna. Bah, uulan nata ah. Dito. Oh. Nah, kape muna kan, Neng. Ya. Ito. Ang magiging ito katamtaman din, ano? Tatamtaman ito magiging poste, no? Ito ang magiging poste ng mga pala-pala or sa Tagalog ay balag. Oo. Ito pa yun. Bah, pinasan lang ata yung iban to ah. Yun. Yung mga hukay na yan. Diyan ilalagay ang mga poste. .5 meters by 2.5 meters. Kaya ang approximate mga poste magagamit mga 200 poste. Tumutunog na yun ay yan, ganito kalawang. Yan, kaluwag. Ang tatam na ng marigoso. Hanggang doon. Yun. Ayun nga pala. Pinatatabla ko yung nara. Kahoy na nara.